Let's go! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheer. Just the worst time to be without someone special. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you. Stockings on fireplace, but in my living room, a single one with my name, knit sweaters and lace. Dressed up alone on the couch during cold winter days. In all the movies there, kissing in the snow, holding hands and mittens, baking together at home. Not like the movies when I'm walking in the snow, cold hands and mittens, eating gingerbread home. I dream of December nights, kissing under bright lights, snowflakes in my hair, carols playing in the air. I dream of December nights, kissing under bright lights, red bow in my hair, sleigh bells in the air. The only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you, darling. You, yeah, you. The only thing I'm missing is you. Cinderella's letters. Hey everyone! Welcome back to another vlog! Andito na po ako sa Iowa ngayon. Ay, guys, hindi na ako nakapag-vlog ng maayos during the flight. Alam nyo guys, yung papunta pa lang namin ng airport ng Edmonton, late na kami. Tapos, ang daming taong haba ng pila sa check-in. Hindi kasi ako makapag pre-check sa app nila. For some reason, sinasabi na for me daw, kailangan daw na sa check-in area ako pumunta. Kasi dahil siguro sa passport ko, hindi mo naman malalagay doon na may green card ka or whatsoever. So, ganyan. Yun nga pala sa mga gustong pumunta ng Canada, if you are a green card holder, you only need your green card and your passport. Pero kung work permit, you still need to get a visa. So, yun yung perks kapag may green card ka. And of course, kapag citizen ka, mas okay na naman yun kasi US passport na yung hawak mo. But for us for now, green card pa lang ang meron tayo. Ayan, so kahapon, pag ano ko dun sa check-in area, haba ng pila. Tapos nung na-reach ko na yung check-in area, feeling ko Filipino yun, but she speaks English kasi siguro for for professionalism, mag-English talaga sila. Sabi niya gano'n, oh, you are 45 minutes away from cut-off. Sige na, i-check-in na natin to kasi after ng check-in, pupunta pa ako ng TSA, yung parang TSA pre-checking or security check. Ayan, magsi-security check pa ako doon. Kasi yung luggage ko, $30 yung first check-in luggage, tapos $50 yung additional check-in. For some reason sa Delta, hindi talaga siya kasali kapag nagbubook ka ng ticket. Ang maganda lang kasi sa Delta, kapag nandun ka na sa gate, tapos naka-hand carry ka na yung luggage talaga, tapos may personal belonging ka, kapag nakita nila na lahat ng tao may hawak na gano'n, sasabihin nila, magvo-volunteer, sinong gustong mag-volunteer, na gustong i-check-in yung luggage nila, kasi full yung flight, for free, gano'n. So, yun yung maganda sa Delta. Kaya, tip, pag Delta kayo, yun na lang check-in baggage nyo, yung carry-on luggage nyo. Tapos dala na lang kayo ng backpack nyo na nandun din yung lahat ng gamit nyo. Ganon. Para tipid ka sa ticket. Kasi ipapa-check-in lang din naman nila pag nasa gate na kayo. For free pa yun. Kasi nung papunta akong Canada, chinek-in nila yun for free. Pero nung pauwi na ako, nung nagtatawag sila ng gustong mag-volunteer, ganyan, hindi ako nag-volunteer. Sabi ko na lang, pag last minute na talaga. Kahit nung papunta akong Canada, nung nagtatawag sila ng mag-volunteer, hindi ko chinek-in. Pero nung nandun na ako talaga na boarding na kami, sabi niya, wala na daw space. Kasi huli ako nag-board nun eh. Wala na daw space
sa mga luggages. So, kailangan ko na daw i-check-in. Buti na lang, ang kinuha ko lang is my charger and my hard drive. Pero this time, I already prepared myself. Nilagay ko na lahat dun sa shoulder bag ko, lahat ng mga kailangan ko sa travel. Like for example, charger, hard drive, ganun pag mag-edit ako. Ang ginawa ko na lang ngayon, kapag nagtawag na sila dun sa zone ko, kunyari, comfort, plus, parang ganyan, kung ano yung level ng mo, kung business class or ganyan, pumunta ka na doon, mauna ka para may space pa yung carry-on luggage mo. Ganun. Kung ayaw mong i-check-in yung carry-on mo. Grabe talaga guys kahapon. Sobrang delayed lahat ng flight. Yung weather condition, yung snow, tapos ang hangin. Grabe, hilong-hilo ako from Calgary. Diba, Edmonton to Calgary. Calgary to Utah. Salt Lake City, Utah. Grabe, yung 1 hour siguro or 30 minutes before mag-land. Sobrang hilong-hilo talaga ako. Nakaganyan na ako. Tapos nung from Salt Lake City to Omaha na naman, grabe, parang non-stop ata, parang 30 minutes lang ata na okay yung, yung flight namin. Pero, tas nanonood pa ako ng Manifest, diba? Ikaw na. Sabi ko, turbulence na, Manifest na ata. Ano kayang year pag-land ko sa, sa America? But anyway, guys, let's open the luggages. Ay, yung susi, nandun sa dun sa pink. W OFW ako, sis. Grabe, yung 2 weeks ko, ang bilis. Next time na magbabakasyon ako, 1 month. Ang bilis lang pa. Ito yung mga naipon ko habang sa pagtatrabaho ko, sa pagsusundo ng bata sa Canada. May mga lang, ito yung pasalubong lang sa friends. Magnet. Kulang tayo ng Minnesota, hindi tayo kumuha nung... Tapos wala akong makita na Salt Lake na Utah na magnet. Naghanap ako ng Wala. Guys, alam nyo ba nung umuwi yung mga kapatid ko sa Pilipinas, nagpadala ko ng worth 3,500 para sa pambili ko ng mga ganitong skincare sa mga eye white. Guys, ito na lang po yung natira sa 3,500. Na scam po tayo. Dumaan sa immigration. Dumaan sa customs. We have here truffles. Hindi ko alam kung napakita ko to sa Costco haul namin. Yung isang box para sa'yo, yung isang box sa hospital. Ayan na! Yan na si Tim. Wala kasi kaming Tim Hortons dito. Ang meron kami na coffee shop, scooters, tsaka Starbucks, tsaka ibang mga local brands. Pero wala kaming Tim Hortons na malapit. Hindi ko alam. Sa sa Costco, hindi ko na na-check. Tim Hortons na buds. Meron pang ganito na pang coffee maker. Yan po, sir. Okay Very na, happy. Yan lang po ang sa kanya. Tapos na. Hindi ko na kailangan mag-travel na... Buti pa sa Pilipinas, may Tim. Ito yung shoes mo. Wow. Hay, sa'yo din pala yan. Pajama natin. May pati. Tapos manti mo na rin. May underwear dito. Hindi, nilagay ko lang para Ito may ba yung space. pajama sa Para sa... Pang Christmas. Oshi! Last pair na kasi yan. Wala na kasing ibang size. Yung ino-offer nila sa amin, hindi masyadong insulated. Sabi ko, bibili na ako ng sapatos na pwede mong gamitin pag bumalik tayo ng Canada. Kasi mahal na ang pagbili ng gamit next year dahil sa inflation na naman. Times 2 na. Times 2 na yan. Tapos guys, bumili ako ng mga pangpasalubong lang din sa friends. Eto na, nail cutter na hindi na siya keychain lahat. Mga nail cutter na ganyan na may Canada. Ito din, nagpabigat sa luggage ko. Tapos may keychain naman, mga ganito. Dahil enabler ako ng katrabaho, may binili ako para dun sa nag-i-smoke na kasama namin. Ashtray. Bumili din ako ng ganito natin. Ay, hindi. Yung isa pala para kay, Amelia. Ano kayang gusto ni Amelia dito? Ano kayang mas gusto niya? Yan na lang bigay mo para tag-isa tayo nito para Ito na lang daw yung kay Amelia. Mas magandang insulation nito kasi. Ito kasi hindi siya insulated. Magandang Pang lang to, pang Iowa lang to na temperature, hindi pang Canada. Ayan po, sir, nag-fit na po sila, O, diba? Mas okay yan kaysa dun sa kaysa dun sa gusto mo na parang sa Timberland. So, yun na guys, yung mga nabili namin. Hindi ko nalalabas yung mga para sa akin. Nakita nyo na siguro sa vlog. Hindi ko pa nakita. Tingnan, manood ka ng vlog para makita mo. Mga nabudol. Wala na, yan lang yung... Ay, meron pa pala akong yung mga Hollister na shirt. Wala kasing pambabae, kaya panlalaki na naman yung binili ko na akin. Kaya parehas tayo.
Tinanggal ko na kasi siya sa box kasi akala ko magbabayad pa ako sa customs. Wala naman palang customs, pero mas okay na rin kasi nagkaano ako space. I-declare mo. Wala rin. Ang i-declare mo lang kapag may dala ka na meat, mga gulay, mga Walang plants. binigay na form? Wala. Yung masaya. Ba't nung dumating ka, may form ka din ganun? Oo. Ba't wala akong nung dumating ako galing Pilipinas, wala din akong form. May binigay, tapos niriskan pa 3 beses. Niriskan yung ano. Parang random ano. Random lang talaga. Ano ka kasiguro kasing ano. Yun. Hindi lahat bibigyan. Hmm. Ito na yung Hollister. Parang tig-5 ata to. Yan. Sa'yo lahat yan, sir. Inamoy pa talaga niya, sis. Ganda. Diba? Next time dadamihan ko na yung pagbili ko niyan kasi parang $60 or $50 something. Oo, okay na. Kaysa Parang $60 lang yon. Kaysa bibili ka ng Nike. 60 Canadian yan ah. So parang $10 lang yung shirt. Kaysa bibili ka ng Bumili Nike. din ako ng akin guys kasi walang pambabae. Umikot-ikot kami, walang pambabae na shirt. So ito yung akin. Anong size sa'yo? Same size tayo. Siyempre malaki katawan ko eh. Pang ano bili lang. ka ng Nike. Ganun. Hindi- Nike, ano. mahal. Ay, Nike. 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 Nike, yung 60 Ang lambot ng dollars. tela. Bakit mga gusto mo? Ganito lang yung binili ko guys na may logo kasi ayoko ng mga shirt na Hollister, yung mga may brand. Hindi kasi ako talaga maano sa mga brand. Yung may mga Hollister, Coach, Louis Vuitton. Hindi talaga kami maka-afford. Charot. Hindi maka-afford kaya. Hindi, ayoko talaga nung may mga brand na yung malalaki. Ang gusto ko ng mga brand, yung parang sa brand na Play. Yung may heart lang siya dito. Yung mga ganun lang ba? Kung Nike, gusto ko yung parang check lang. Ganun, hindi yung malaking Nike, ganyan. Kung Jordan. Adidas, yung maliit lang na logo nila, ganun lang yung gusto ko. Ayoko ng pangalandakan Komportable na. kasi yung mga. So, this is going to be mine. Susulatan ko na yung akin. Kasi may magsusuot na naman ng damit ko. Wala na ba talaga? Yung nandun sa luggage ko na isa. Bumili ako ng coat ko sa Uniqlo. Nakita mo naman na, di ba? Yung coat ko. Yun lang naman ang binili ko na akin ata. Wow. Oy! May binili pa pala akong mga pantalon mo! Joggers. Yung mga galing sa Costco. Kasi sabi ko, doon na ako namili kasi mas mura ang tax. Yung akin lang naman, pantalon din. Kaya dapat pag pumunta ulit tayo doon, walang laman yung ano. Ito, pantalon. Akin to. Ito yung warmer ko. Joggers din. Yan. Joggers. Buksan mo na yung isang luggage mo. Okay, next luggage tayo. Ito yung pantalon ng ng pang-Christmas. Tinatanong ni Jackie kung may damit na tayo. Hindi, bibili tayo ng iba. Ano nang ang date yun? December? Oh. December pa naman may time pa bumili. Mag-ano na lang tayo, onesie. Ito yung warmer mo. Para pag pumunta tayong Canada, may ano ka na, warmer ka na agad. And then, I have my berry budol coat. Pang Korea yung coat na yun, Mahal. Expect mo gano'n naman sa Uniqlo talaga. Kailangan i-ano to, ihang. Hindi lang. Tsaka kapag mapaplansyahin, steam lang. May steamer naman tayo. Kaya nga. Warmer. Ito yung warmer ko na galing Uniqlo din. Itek. Wala ka. Binili kami pabango sa Hollister. Kaya? Nandun na kami, nagbabayad na kami. Tapos, inamoy ko lang. Uy, mabango, mother! Sabi ko ganyan. Uy. Tapos, tig-isa kami ni Mudra. Parang $10 ano lang. to yung sa Pilipinas na brand? Aficionado. Hindi. Ellipse. Ellipse. Ellipse? Ito binili ko rin pala to. Uniqlo. Hindi, sa Costco lang. May ganyan naman doon. Ha? Sa Costco natin. Hindi nga, kasi nga yung tax. Mas mura. At saka nandun na ako eh. Kaysa pumunta na naman tayo. So that's it for this vlog, guys. I hope you enjoyed watching my Canada travel. I only spent time with family talaga. Yun lang talaga. Yung gala namin, parang 2 days lang kaming gumala with the family kasi busy din naman sila. Actually, hindi naman yung gala talaga yung ko. Punta ko doon. Part of it, gala, pero more on spending time with the family. Next time, we will spend longer time together with them. Makapag-PDO ng
1 month. 1 month. 2 weeks lang yung ipipto natin, tas request off na. So yun guys, salamat po sa panonood. I hope you enjoyed watching. And mag-proceed na po tayo sa shoutout for this vlog. Hey everyone, thank you so much at parating nyo na naman po ang part ng ating vlog na mag-shoutout ako sa mga nag-comment sa aming vlog ng Day 2 moving to our new apartment plus organizing our kitchen. Ayan. So, shout out kay Julie Pugay, kay Lalaville, kay Renz Mia, kay Jelay Fool, kay Ibrahim Hailil, kay Ronnie Caberto, kay Papi Dog. Sabi ni Papi Dog, is it true na in most areas of Iowa, di kataasan ang nurse-patient ratio? Sana nga totoo. Dito sa amin guys, 1:3. Madalang na mag 1:5. Tapos pag 1:5 yan, madami ka nang maririnig dyan. But anyway, ayan. So, lucky pa rin kami. And then, shout out din kay Rosemary Sumulong and then kay Celestres Channel. Ayan, Celestres Channel. Ayan. Thank you so much everyone for commenting and for subscribing. But if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia. And salamat po ng marami sa pag-support po sa aming videos, sa aming vlogs. And I'll see you guys on our next one. Bye! It's the end of the year. Everywhere on TV, couples and Christmas trees, gift wrapping and cheese.